Yun o, good morning. Brother Lito, Brother Joby at Brother Jeric. Kagawad, wala pa si Kagawad. TMX 155 to mga bro, nakalas. Ay, kalas na makina na hinatid dito sa laboratorio natin. Kalas na makina, yun o. Napalaban daw nung New Year. Nung last New Year pa, nung nakarang taon pa. Ayan, i-convert natin ngayon sa 5-speed transmission. Itong shifting drum, pang Rusi, ngayon ipapaturno natin to, papatabas natin. Ipapagaya natin yung stock na shifting drum ng 155. Yan. Ito mataba, ito payat. So ngayon ito papaturno natin to. Convert 5-speed transmission. Ano problema? Ito problema, may nakasiksik na naputol na bahay ng valve lock. Problema mo na yan pare kung paano mo tatanggalin. Dito naman, Supremo. Ayan, tune up lang to. Alright, start natin. Ayun o. Napakagwapo ng motor ni boss. Tapos na natin i-tune up yan mga kabro. Supremo 150 from Hero na Tarlac. Si boss. Boss, ano pangalan mo boss? Nestor po. Ha? Nestor Abagat. Ayan si boss, poging-pogi. Wala pa si Kagawad. Oh, bigyan ng sticker yan. Oh, bigyan ng sticker yan. Ayun. Sticker ni kabro. Thank you boss. Thank you. Siya pa yung may-ari ng kwan. Oh, picture muna boss. Sticker. Ayan o. Poging-pogi. Thank you very much. Abang-abang lang po sa upload natin dito. Conversion 5-speed transmission. TMX 155. Alright. 2 very boring minutes later. Iyon o, good morning. Magandang araw po sa inyong lahat mga kabro. At syempre, shoutout kay Kagawad Tupi-Tupi, kay Brother Joby, Shoutout. kay Pare Jeric, Wash out. at kay Brother Lito Velasco na naka-live. Yan, shoutout po sa inyong lahat mga kabro. So ngayon, may ginagawa tayong TMX 155 na hinatid lang na kalas-kalas makina. Kalas-kalas tong makina nito na hinatid nila dito Pangasinan. Ngayon, nagpalit siya ng transmission. Ito yung stock transmission niya. Bumili siya ng transmission. Ito, 5-speed transmission pang Rusi. Tapos, nakaseparate yata itong binili niyang to. Nakaseparate pati yung shifting fork pin. At shifting fork, nakaseparate yata ang nabili niya to. Okay. So, ang ginawa natin dito, siyempre wala siyang nabiling kick gear. Kagaya nitong kick gear ng standard, yung stock. Ngayon, 5-speed transmission yung ikakabit natin. Ang ginamit natin kick gear yung stock. Tapos yung stock din na idle gear ang ginamit natin. Tinanggal natin yung kasama ng 5-speed transmission. Tapos isa pa, yung sa may idle gear din yan. Galing sa 5-speed transmission to tinanggal natin. So dahil wala siyang kick gear ng pang 5-speed, kinuha natin yung stock para magkakapartner yung ipin ng transmission. Okay, so isa pa, pinaluwang natin yung butas dito sa isang crankcase. Ito, yung crankshell dito, yung butas nito, at dito, pinaluwang natin dahil i-convert natin yung tornilyo niya sa pang TMX 155 na CDI. Dahil yung tornilyo nito dati mga kabro, ay di platino, payat. Ang tornilyo, size 12 lang. Kaya ngayon, bumili na si boss ng tornilyo pang CDI, yung makapal, mataba, 14. Okay, ayan na, sok na. Kabilaan. So dito naman, sa binubuuan natin, sok na yan. Yan, pasok na. Hindi na tayo nag-port dito, hindi na tayo nagpaluwang. Bali dito lang sa bandang left side crankcase tayo nagpaluwang. Okay, so dito naman tayo sa shifting drum. Kapag nagko-convert tayo ng 5-speed transmission, pati shifting drum, pinapalitan natin pang Rusi din. Ito yung stock niya, pinagaya natin sa machine shop. Ito, dati ito, makapal. Okay, makapal to dati, kagaya nito. Pero machine shop natin, pinagaya natin dito. Kasing kapal lang nito, kasing payat. Tapos makikita nyo dito may butas. Okay, so ginaya din natin yung posisyon ng butas na yan. Sinukat muna natin mabuti. Para yung neutral tanso may lagay pa rin natin. Para gumana pa rin yung neutral niya doon sa may speed meter. Okay, so yan na. Tatakpan na po natin. Yung mga ginawa natin dito, ito yung pinamachine shop. Pinaluwang natin yung crankcase para gumana siya yung 14 na tornilyo. At nagpalit na rin tayo ng connecting rod na original. Dala-dala ni Kabro lahat yan, pati bearing.
Yan. So dito sa bandang right side, yung sigunyal bearing niya, yun. Walang cover yan mga kabro ha. Wag na wag yung lalagyan ng shield. Okay. So dito lang dapat may shield sa may timing gear. Alright. Salpak na natin. Tapos tatakpan na natin. Oh. Yan. Dito lang dapat may shield. Sa kabila wala. Mga kabro, Alright. Takpan na natin. apat po ang lalagay natin siguro ng bearing dyan. Apat po yung binili ni boss, kaya apat ang lalagay Boss, sabi natin. ni Benny Calago, boss, pakitanong kay Kagawad kung gusto pa niya mani. Ano? Anong klaseng mani? Gusto mo daw ba ng mani, Kagawad? Huy! Ano pong klaseng mani ka mo? Ang tanong, anong klase? Baka yung ilalaga. Yung nilalaga ba o yung nalaga na? O yung O yung naprito? maning maraming balahibo, yung kabubunot pa lang. Ay, Ano? Meron nga, yung lupa-lupa pa. medyo liwa-liwanagin nyo eh. Medyo Sige. Napapalayo na yung trabaho natin. Dito na tayo. Takpan na natin to. bagong bunot ba? O... Okay, so natakpan na natin mga kabro. Yan. Diyan sa overalling. Align check muna tayo. Align check. Diyan sa overalling na ako mo, Jeric. Okay, goods na goods ang align mga kabro. Kasama dito. Okay na okay. So yun ngayon ikakabit na natin yung timing gear niya. Na-order na rin ni boss to. Timing gear. Skygo yung nabili niya. SG150 Skygo. Pero ang ikakabit natin dito, original na cam gear pin. Ito. Naka-order si boss ng original na cam gear pin. Ito yung washer. Ito yung mga plastic niya mga bro. Yan. Original na cam gear pin ang gagamitin natin dito sa Skygo na timing gear. Original din na ano. Ano yan? Yung goma niya. Ano? KFO yan. Hindi pwede yan. Mataba yan. Yung sa Jeric. Sabi Oh, siya may- yung sa Yung Jeric. isa, yung mas payat. May Yun. shoutout si Sir, oh. Sir Hector Sirante. Ito po yung kanya. KFO din. Yan lang. Para sa kwan yan. Pa-shoutout, Lito Velasco. Para sa Kasama sa trabaho, takip ng langis yan, lalo yung KFO. O-ring ng takip ng langis yan. Chong Margarito. dalawa, ng- Kapag yan ang kinabit mo dito sa half moon, matatapyasan yung o-ring na yan. Salamat, sir. Masisira Hector lang. Sirante. Iba naman yan. Okay, so timing gear, Skygo, yung kakabit natin, si boss na rin yung nag-order nito. Inunti-unti niya. Wala. Okay, yan, lalagyan na lang natin to. Hanapin nyo yung kwan niya. Ay, wala palang kwan to no. Wala palang cam gear pin to. Kasi bakla-baklas na tong dinala niya. Ito. Yung o-ring ng Skygo. Yung Skygo, yun o pare. Yan, tignan mo, baka may o-ring yan. Yan ang gamitin natin. Yung cam gear ng Skygo. Wala. Ayun oh. Ayan na lang, yung kulay brown na lang ang gamitin natin dyan. Kwan pala yan, cam follower pin pala yan. Shoutout po kay Miss Lorilyn. Ayan, KE5 o-ring yan, para dito yan. Yan ang ilagay mo. Kinalawang no, matagal na kasing na-stack ko. Okay, so gabit na natin yung timing gear, black Di meron na yun. cylinder head. Yan. Oh, yung sa head niya meron. Okay, so kukunin na mga kabro tong motor ni boss. Ayan. Kabro, na, taga din no ka? Bautista Pangasinan si boss. Ito na yung kinonvert natin ng 5-speed transmission. Pati mga tornilyo dito sa may makina, sa may chassis, pinaluwang natin yung butas nitong crankshell niya para magkasya yung tornilyo na pang CDI. Yan, lahat nito pinalitan ni boss. Puro heavy duty yung tornilyo niya. So ngayon pandarin na natin mga kabro. Di platino to, kinonvert na lang ni boss sa CDI. Siya na lahat ng nag-provide ng mga pyesa, pati wire harness. Siya na yung bumili. Alright. Gay kagawad, pandarin mo. Ikaw na yung nagpresenta eh. Gay. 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 Hininga. Sige. Sige. Nakakaliwa kasi. Sige. Wala na, tumayo ka pa Kagawad. Kaya ko lang. Wala na, sumuko na. Nakakatawa pang dalila. Ha? Nakakatawa. Sumuko na mga kabro. Kinakaliwa niya kasi. Kinakaliwa niya. Ayaw na rin sa akin kagawad. Ayaw na nga lang eh. Nalunod na Kagawad. Nalunod na. Magulog ka. Nalunod mo. Hindi pa sisipa si Kagawad. Nalunod na yung motor. Kakasipan ni kagawad, ayaw nang umandar. Nagtampo.
Kayat natin karburador mo ribulasyonan. Atay dati na ya. Kabalen. Agsarak ka na may mayat. Na karburador. Okay na mga bro, testing natin yung cambio. 5-speed transmission. Naka-neutral yan mga bro, gumagana pa rin yung neutral nya. Pang Rusi ati transmission mo na boss. O, pang Rusi. Okay, primera. Yun o, wala na. Namatay na yung neutral. Segunda. Tercera. Kuarta. Quinta. Bawas. Kuarta. Tercera. Segunda. Primera. Neutral. Okay na. 5-speed transmission. Sa susunod di atras naman. Okay na, bago yung block nito mga bro, connecting rod, puro original. Nakita nyo naman yung video natin, yung sa una pinakita ko sa inyo lahat ng mga ginabit natin. Yan ngayon, uwi na ni boss. Ilang linggo dito tong motor mo boss? Makabulan na bigat. O, isang buwan na pala bukas. Yan, so paunti-unting dinalan dito ni boss. Pinakalas na hinatid niya itong chassis, sinakay niya sa truck. Ayan ngayon, naisakay na namin yung makina. Okay na. Boss, yawid mo, tanong ka. Supay nga madi para warranty ni kagawad. Okay na. Ayan.